Welcome sa aking YouTube channel, Tres Marias Farm. Ayan, so ito na po yung dati na ipinapakita ko sa inyo na bagong tanim na kamote. Ngayon, ito na po, magha-harvest na kami. Ayan si Mother, kanina pa yan hahalo kay Obi dyan. Tinitingnan na yung laman. Nagbubungkal na ng laman ng kamote. So ayan guys. Puti, kulay puti yung laman nito na kamote. So try natin maghukay ng laman. Yan, pasilip ko muna sa inyo yung mga naunang kinuha ni Mother, nabungkal ni Mother. Oh, wow! Ang gaganda! Oh, guys, ang ganda ng kamote. Puti, kulay puti yung laman. Yan o. Diba? Kapag may itinanim, may aanihin. Ito may nakahalong pula. Saan kaya to galing? Diyan siguro sa kabila. Yan o. Pag pula yung laman guys, kapag yung kulay ng kamote, ayan, meron din pula. Pag ganitong green lang yung kulay, yung laman yan, kulay puti. Yan. So ayan, subukan na natin halukay. Ito yung gagamitin natin na sanga ng kahoy yung ating pangbubungkal dyan. Kasi kapag ang ginamit ko bulo, masusugatan yung kamote. Mabilis kasi magkaroon ng damage kapag may sugat yung kamote. Kaya kailangan, pag nagbubungkal guys ng kamote, ganito lang yung gagamitin para hindi magkasugat-sugat yung kamote. Ayan na siya. Oh, wow! Nagpapakita yung kamote. Oh, di ba? Ha? Ang laki. Kaso lang, pangit naman itong kahoy, ma. Oh. Ang ganda ng kamote. Ang kinis. Ang puti-puti. Wow, ang puti-puti talaga. Ayan. Meron pa siguro dyan. Hanapan natin sa katabi. Ayan. Tapos guys, makikita nyo kapag mayroong mga bitak-bitak dyan sa katabi, ganito, katulad nito, ibig sabihin yan, meron yan laman kasi nagbibitak-bitak na yung lupa. Ang laki niyan siguro. Ayan, oo, ganun. Ganun yun. Diba? Unang pa lang to guys, unang pag-harvest. Meron pa tong mga pangalawa. Kasi magkakaroon pa yan. Yung mga baging niya, ano tawag nito? Magkakaroon pa yan ng mga dyan sa ilalim, mga laman. Hindi pa talaga to yung huli na pag harvest. Meron pa yan pangalawa, pangatlo, hanggang hindi pa yan makikita nyo na wala ng laman yan kapag yan parang tuyo na siya. Ayun ang bunga ng sili. So ayan, dalawa lang yung nakuha ko guys. Ayan, maliliit pa kasi yung ibang laman, kaya ito dalawa lang. Saan pa yung iba? Maghanap pa tayo. Ayan. Ayan, dito Ayan. Dito. Wow. Tumapon na. Ayan. Ayun, sa ilalim meron pa. Parang maliit lang. Ay, wag ko munang kunin. Pag maliit pa guys, wag muna natin kukunin kasi lalaki pa yan. Ayan, dito sa kabila. Maliliit pa din. Maliliit yung mga katabi niya. Ayan, maliliit pa yung katabi. Hayaan lang muna natin. Kunin lang natin yung malalaki. Ayan, ito, meron ayan, pwede na yan. Ito maliit. Takpan ulit natin ng lupa.
Mhm. Asan pa? Asan pa? Ang pangit ang panghalukay ko, mother. Parang uulan na, guys. Ayan, ayan, ayan. May bitak, may bitak. Ayan, ayan, ayan. Ooh. Wow. Ang ganda. Tcharan! Asan pa, asan pa? Itapon ko dun kasi baka ay, maliit pa itong isa. Maliit. Ayan. Ayan, pwede na to. Pwede na to. Meron na si mother na hakot doon sa bahay. Ayan, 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 ayan. Yan lang, isa lang yung laman nitong isa. Yung isang puno, isa lang yung laman. Pero meron pa yan dyan sa mga ilalim. Ang bango ng ano, guys. Nangangamo yung ano ng mga bulaklak ng mangga. Yan oh, bango. Oh, ayan oh, si mother oh. hindi ni mother tinuloy kuhain. Pinapakita na talaga yung ano. Paano pa ako makakapaghanap na kikita ko na yung laman talaga. Oh, wow, wow, haba. Mahaba, guys. Ayan, ayan na po, ayan na, ayan na. Ang lalaki, diba? Meron ng mga hinakot si mother doon kanina. Kasi kanina pa siya dito nag-umpisa magbungkal ng laman ng kamuti. So ayan, ito lang naman. Konti lang naman siya, pero marami na nakuha si mother. 3 balde ata, diba? Ayan, thank you so much guys for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Tres Maria's Farm. Bye!